be. Grasya be ni. Naon na! Dahil Mang Tomas, Mamusin. Mangko lang, stick ka. Oh my galing. Ha? Dar? Namin ako dito dito di ba na ilagay sa dito sa kuan nga kanang sada kay pagkahimog siminto gid siya. Kuha nila mo sa kaupas bitaw nga nato ikan siminto sa ilalom ba. Dito na lang ibutang sa bonfire. Naon na! Isa ba? Diba nagkaamot ka ng aslong kaayo Ford. Nya karon nga hapon kay kanang yung itlog nga grabe ka dagan ang suka. Galaway-laway dito sa sobrang ka aslom no. Oo. No? Labi na kanagdagan. Pagkaon ganina. Kadala. Labi na ako aslong kaayo. Ako mong gisabaw. Gisabaw na nimo. Ako dito ko naigo sa kuan talong. Kanang isda rin ako. Oo, ang talong grabe ka aslom. Grabe sa kaya ka aslong. Oy, di ba na ilagi kub dito nga lamesa dito sa kuan nilingling ganin nagdipodoy. Itong simento dito ba? Baka ito na to, dito natin ibutang sa bonfire. Ay ko pagkatawa yung wala may galing. Wala mang good boy kahoy. May kahit Lagi ka, hoy! Ikaw na po kay karon lang ito. Anak ko. Wala may galing dito. Ang ligabog ha. Idagdag mga dira oh. Idagdag nila ba nga na bonfire station. Aso mga ayo. Muna magkakot plaza. Ako sila kabalo para asan ha. Imuan man nilang basurahan. Tanaw ko dito. Buka man tanan ng basura. Ito bunda ikaw, dani sa lutuan, may kahoy. Doon kay kahoy ay wala. May pwede ko ilanin na ganito pa. Nagbababad ka sa swimming pool, may baso. Ba, pangayo na. May man akong pagtanaw dito basura man ang ano eh. Ah. Ano nga, napaganan ito nga sa akin. Bonfire namang basura fire man siya. Pabablit na? Yaman ginunot atong idea. Napuno mo sa tubig. Pwede naman yun, di ba, yung parang drum na bakal? Ayan. Nakamagkuan-kuan. Yan pa, katoy may ibutang itaklo mo ito. Yung brand na bakal ito, kay balag. Tapos, pag Butangan nila umulan, basura, tapos pwede na hindi siya. siya bilang. Ah, kapoy eh. Bawa ko naging basura. Yan nga, i-close na to. Yan kasi namin sa ibutan. Ora ba na ilang kikwan din yung basura din sa una. Ang butang nila kay ang mga tao di nila panlabay. Pagkapon igo na din lapugan ba. Kan? Ang mga drum ito sa una. Nakapiter ay natin isa at balay. Ah, dinhi ta magbutang oh. Diyan na lang, di na nang lapugan kasi sige tag kuyod-kuyod na ng kulira nga katulog ta nga. Mura mo na ina puminti. Kwari. Nagubat Ano na lang, palit ang grams. No? Kay mga sakot, rabito na og mga kuan. Mga ano mo isa ka mo, duwa mo mga na. Palit ta og magkuan grams. Try ta ka po. Tapos sa na lang. Lamisa. Wala na bonfire. Table na lang siya. Yawa. Oh, yaw. Ligo ko ngayon na ito. Gaya mo ta mga teacher. Kuli ko kukuha mong basura. Nga ba yan ni Buod sa ubos ba? Bilay naman sa kalimo no. Oo, nabilin. Sa nagata sa imo. JJ. Sa Tama, ho. Abot ba yan? Paano mo dalag ba? Gabi ko din pagka-pagingking eh. Manulong naman sa sunog. Ngayon wala. Okay na ito, kaya medyo pagkaan, mga nagkakumuk-kumuk ba? Sabag na mo sa charon yung magkakaan ka natin sa tandaan. Fish cracker. Yung pagkapag na papas. Kaya kung ito, ito naman yung sa Diyan na gyapon eh. Pwede gyapon ito bakanan ito. Kami, mga pang-pen na ba? 4-5. Dato mo, wala ka siyang kaupas. Kaba mo nila. Diba ka? Kung may ano sinatanan ka arong. Ano dyan dyan? Hello, parang Elvin. Nakay kwarta di ha? Oo.
Magpahimo magkukupan din ka ng zipline ba? Sa nang kuan magigmareng ka ng ganawag mo itong doktor sa kuha ba? Di ba magpabilat ko? Mangutang gali ko ka 100,000. Paldo man ka. Hala, na Dili, chicken. sa comment section mari. Ulo? Go gali nga. Tapos na kumain. Kayo naman mga miming. Oh. This time. Sure, din mga mom. Hugas ka? So, bali tayong stay pala po sa so, Sabado pa pala. Wala bang ano dyan? Chocolate or flowers? Wala bang pang-cake dyan? Wala bang mag-date? Gano'n. Ano nagyaya ng date? Suntukan. Nasa comment section ng date. Baka may mga ano dyan for hire. Hindi na, ituloy na natin ito. Mga special pagdating sa benefits. Ngayong Valentine's Day, marami na naman tayong ano, marami na naman ang ready na sa lagyan. Komento na naman ang mga bulaklak at tsokolate. Gusto ko na lang mag-ano. Tinda na lang ako. Tsokolate. Flower, wala naman mabibigay. Pero sabi ka ni Miley Cyrus, I can buy myself flowers. Oh, write my name in the sand. Talking myself for hours. Ang hirap naman yun, no? Kinakausap ko na mag-isa yung sarili. Anyway, happy Valentine's Day na lang sa inyo lahat. Mga patuloy na nagmamahalan. Within this year, sure ball yan. Iiri ka ng December. Ay, iiri ng December. Sige na. Mag-enjoy kayo. Mag-take date mo, ha? Ang bita. Tapusin ko na to. Ng gabi dito sa Hinaguan Farm. Busy na for our general meeting. Ayun na. Yabang talaga sa Joselito. Kamusta sa manager? Yabu. Sana all.